Mga kabaro, mayingod to mga kabaro, no? Kanina namalita mga kabaro, no? Katong bulungon mga kabaro, no? Gining suso. Tawag gani mga kabaro, suso. Pero dagko lang ni sa pagkasuso mga kabaro niya, karon ato ning tunuan mga kabaro, no? Kay Main. Kumusta Main? Nahal humana kag labas? Halay na sila. Og ohoy. Wa ko tinggi. Ay, ang kuan ni kinay man no. Ang siyang yang sanina kaning sa panligo gud niya. Oh. Walya. Tuwalya. Sa mga kabaro no. Og ano yung hugasan niyang bugungon. Sa glisod si Akir. Tanggal mo. Ano siya tanggal? Uy, muna mga ka? Isip ti sana kaya ito siya isi kaya i-plaster ito ng camera. Camera sa eskwela, tuklasin natin ang ebidensya. Oops. Kabaro no? Kuyugi ko mga kabaro no? Atong lutuan paniod to atong mga nagkabanda yung mga kabaro no? Ano yung kabaro? Bugungon mga kabaro no? Ang samuan eh. Samuan eh dito sa oriental. Ang tawag yan eh. Suso. Suso. Kadag ko siya pagkasuso mga kabaro no? Ilang lang ginagabas. Kaya kabaro basa yung isakto mga kabaro no? Sila na mga tag bugungon. You are my destiny. You are my destiny. You are my everything. You are Yeah, mag-tingog eh. Ay, sa lapok din yung bugungon dahil may. Nagbaro. Suso siya nagbaro, no? Huwag turuan. Ato siya. Hugasan. Oh! Isa-isa. Parang wala yan ko nagbaro, no? Hinaan siya. Ayaw mo siya nagbaro. Tinuan. Tunuan ni siya istiso pagkatuno lami kayo. First time na akong galuto ani mga kwaro no. Kining bugungon. Kaya gitan-aw ra po na ko sa YouTube siya. Ha? Unsa man? Hello. Ha? Unsa? Samukan? Kinay, samukan nila kinay na. You're my trouble, I what to do. Asa nga ba? Hantod mo. Clear yan tubig. Hantod kayo. Ang tinada niya ang baro na. Mau po nila may
Kasi ang bukid mga kabaro, dagmay lang to kini mga kabaro, dagko no. Na kabaro. Bugungon. Nya. Mga kabaro. Ang bugungon mga kabaro. Yan. Lamas. Namaste. Namaste, yeah. Namaste, India. Namaste. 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 Namaste gani. Namaste. Namaste. Nya kinahanglan. Ang mo luya ni daghan. Nakalami sa luya, okay? Presko kay mga kabaro, kanang bago siguro ning harvest. Nang mawalay ka sa piling ko. Yeah, wag sahod si Maino eh. Ay, gito. May atong kalirin nga dako main. Ha? Wala dali. May kuha tabi. Nais ko'y muling mahag ka na, Maya. Sa bawat sandali. Lami ni butang tanglad may no? Lami ni butang tanglad. Lagi. Tangan may tanglad ni. Slice og lamas. Iba maulan daw anak ni Katulindoy main. Kamu ay alaala. Samay? Ha? Yan. Ha? Tuno ako no. Ipakagod ako ni dito sa ipalitan ako ani no. Uy. Duha ka baso day. Dapat siya takson mga baro no ang buwan. Sinta. Takson lang ko mga baro no para mabalaan mo. Oops. Salah sila yan. Tama na. Hala, watay salaan may na nade eh. Nade salaan. Nade salaan may no, pero kikinig kamay. Asa man dako be? Main. Oh. Aman. Kini may. Asa man? Okay na? Pinak be.
Ito na eh. Tawag ka na, butangin ka na. Ano siya? Tawag ka na, butangin yung... Ito na yung buta. Ah, butangin yung iba ba? Panaksan? Gini, okay na ni. Asan? Okay na ni. Oh, yung butang. Waro. Sa Turil, naisala, naikuha nito mga baro, no? Katong gitawag nga bali na nato tayo sa piso ni mga baro, no? Ato na kung salaan na unya, o katong may isa pa ka panaksan may main? Oh, wait lang. Kinahanglan ng espiso mo gani. Don't know what to do, never do one and don't know what to say. Bay. Kanang gamay lang, kanang gamay. Kanang butangan lang tuno. Hmm? Ay, hugasi sa okay, hugo. Ay di. Kesa hugasan ako niya. Ayos. Ang kinilaw? Ha? Kanon. Ang sa Kaghan. ang sa kanon? Karon. Ang katanda ko nga kuan? Aw, normal na kay Kuha na to ning unang nga tuno mga kabaro no. Kining espiso niya, nya mo na ipulahi. May nang espiso may no. Diyan sa ni butang. Kina. Kina na lang yung tabang sa kuha. Oh, yan mga pala. Itong sabaw niya nga pala, sabaw niya. Itong delete na siya ko mga kabaro, no? Muna sikreto mga kabaro, kinahanglan kabalo ta maluto no. Kabalo ta maluto, marinad. Mga luto, pareha nga ni mga kabaro, binukid nga luto. Healthy ko ni mga kabaro no. Bisag primero na akong luto ni. Pero kay basta binukid nga luto mga kabaro, balo jud ko. Kay si mama sa una palutuon jud me. Oh, kinahanglan gid ka kabalo jud ang luto kay masuko mo si mama. Pag di ka kabalo muluto, suko mo to. Sabi nagikan sila sa bukid, kinala na yung luto pag-abot.
Sa tambay tas tong lugar. Kabalo ta magluto-luto mga baro no. Moro ni sikreto. Okay. Ayos. Okay. Kinahanglan. Limpyo pa rin yung kusina mga baro. Saka ang atong agi, wow pa sa wow. Iwadaan ang tanan. Saan yung idapin mga baro na? Saan yung idapin? Naginala na ako baro no. Islice ni mo daan ning kamatis parang pag mahilis mo lasa na sa daan mga kabaro no. Sago na nimo sa daan. Gusto nimo makuha ang timpla sa kamatis nga lami. Hala way kulikot may no. Tanawa na man. Tanawa na nabay kulikot. Kinala ni sig halang. Ha? Luya na naman, luya din yung gamay tubig ng baro. Ha? Sili? Bi, sili bi. Nya, mga tagtanglad rin mga kabaro ng mga tinanong. Isag na ang sa second floor. May tanglad mga kabaro, tinanong no. May kinahanglan kaya nasa balay ng tanglad. Pumantay kulikot, sili atong ibutang mga kabaro no. Okay, palasa lang gud mga kabaro nga nasi halang gamay. Kinahanglan kinato ning atong maluto nay halang. Diri sa ako hanap-hanap ka pa. Uy! Sa oras di may? Ha? Alas 11:30 na? Si dali ara god. Alas 11:30. Uy. Alas 11:30. Kaya nagbaro ko tinanong sa mga asawa nga tanglad. Bisag second floor rin ako kami nataran pero ang akong asawa
Di gina siya pawag tanglad nga tinanong mga kabaro, no? May hirap ko sa kundi. Sa man? Oh. Di na siya pawala og tinanong nga tanglad. Uy! Problema di ko belum higot. Nga, para magawas yun ang lasa niya magbaro. Dik-dik ko ni yung nasa yung agos. Kaya mo ni ang palasa. Okay? Nga. So na yung daplin na magbaro, no? Nga. Tak-ang. Oops. Anda rin. Tatanggapin ko, ikaw pa rin ang hilig ko. Yan, samtang galuto ito mga kabaro, no? Oh! Hagbong pa. Samtang galuto ito. Slice mo tagpetuhon mga kabaro. Para sabaw o prito mga kabaro, no? Ang atuhang bugungon. Kung na po tayo pinarito mga kabaro, no? Mga kabaro. Malasugi. Malasugi. Slice na siya mga kabaro. Siyempre, kung na po hindi po siya yeah. Siya ni mo siya paghuman kasi may katapatan ang baro. Hindi ka ni mo dagan og asin kay di ganahan ang mga gumaguangan mga baro, no? Ug parat sa kayo. Isa ganahan mga paratan. Yeah. Mutangan ni mo siya paminta. Kaya paminta mga baro, usap po niya nga makapawala sa kuwan mga baro, pawala sa tawagan ni langsa. Kung langsa magaling mong isda, dahil butang paminta mga baro. Butangan niyo durog, butangan po ni mo og powder mga baro, no? Butangan po ni mo sa powder. Na baro mo ni powder. Butangan mo sa powder para kapag abot po na dito sa kuwan. Baro. Basta ayaw lang kay siya okay na gitawag na daga nag-asin. Yan. Ito na ang baro, no? Sa karon, oy. Okay. Kay hinugasan daan. Okay. Tayo mantika. Yes. Ano yung baro? Baro. Siya, ini bugungon.
Nga, pero ito na ito mga kabaro. Butang lang kaya itong camera mga kabaro, no? Para standby lang kayo mga kabaro, no? Standby. Nga. Kung si Ramsey Gordon pa, kinahanglan always trapo ikaw always sa inyong mga kaalat mga kabaro, no? Kay para good pa sa tanan, good. Kasi bad siya mga kabaro. Good na lang. Kung si Mrs. Si Mrs. Mai? Mai? Wala kulang na kung sige na tama to. Tingin kas palibot mga kabaro, no? Palibot ito mga kabaro. Alas 11:30 mga kabaro, no? Kasi inita gwapo kay ang panahon. May taon niyang hapon dili magulan, no? Kaya usahay mo mga kabaro kung init kayo. Ulan mo kayo mga kabaro, no? Ato na ilulod ang katong mga kabaro. Ang atong pinirito. Oops. Yeah. May sekreto mga kabaro. Ayaw kayo o mabukala ay painita ang kuan karahay mga kabaro, no? Para inanay ang pagluto niya, no? Ako tani sabon mga kabaro. Yan nagsabon naman sa gahapon. Matingon ni mama. Kugangan nga babae mo to nga. Gisabuan na lang ako sila og kining bugungon. Kung sa mga wala suso man eh, dagkulang siya. Ini mga kabaro, no? Nga, kinahanglan. Isa ko na yung lunod mga kabaro, no? Kumakaya nga parang ang muntik, ang gas, dili, sayang, dili, kalas. Mga kabaro. Makuha mo pa kaya ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin lang sa'yo ko ba kaya'y ibigin mo? Ikaw maputi laan. Tapos isang silingan, buho ko. Bukal na ito hanggang mga kabaro, no? Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap sa nakaraan natin. At kalipas ay ibabalik natin. Lalako sa'yo. Ano ito kayo mga kabaro? Nangako ako pa kaya'y iibigin mo. Na ano na ito mga kabaro, no? La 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 la. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo kung pa kaya'y iibigin mo. Kung maputi na ang buhok ko. Sabado morning mga kabaro, no? Ay, Sabado morning, Sabado udto, no? O full charge na ako isa ko cellphone mga kabaro, no?
Huwag ako ibdon. Magdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Napapaalala ko sa'yo. Hoy! Aha! Di na pwede ibalik. Naging. Mine? Mine? Ikaw ba na? Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako, kung pa kaya'y iibigin mo. A reason for my feelings and my love, what I feelings. You gave me a meaning to my life. It was your way of the great to me. And I know later when I met you, when I met you. You gave me a meaning to my life. You'll be all here for me. When I'll be here. When I met you. When I met you. And I was so in love with you. And I was. I was away, but you gave me meaning to my life beyond the existing meaning. When I'll be here. When I met you. Tayo na yung baro. Ada yang baro, no? Dasan. Ya. Katuluhan rin siya mga baro, no? Ay, lamig kayo basahin ani una sa mga baro. Woo! Let's go. Masunod nang mansana sa kiwan. Ay, akbar no, ilunod ako na yung gano'ng akbar no. Ilunod ako na yung
piso nga tuno mga kabaro no. Baro. Oops. Huwag nang malulumbay. Itong prito. Gusto niya itong prito dali ah. Yan nga tirada mga kabaro no. Tungkos dan gamay kay isa ka bukalan ni mga kabaro. Mga kabaro no. Isa ka bukalan lang mga kabaro ni. Hindi na yung mabukala gotro. Oy. Kapit na. Bagungon. Ang bagungon ba ang suso bitaw nga dagko bitunuan. Isa ka bukalan na lang ni. Ya, prito. Prito ha. Bagungon ito. Dili, malasugin ni. Ano ba sila? Ha? Kapit na ni. Dali lang kayo. Bagungon ba? Ha? Paglingon siya. Pag kulong. Pagkat kayong lahat. Baro. Mo ni power nga sudan. Oh. Power pa rin sa tuwa ni. Paano ba sing gamay? Manupunin lang. Oops. Hawa, ya. Tuwas sila dito? Tuwas main dito? Silong? Pag ganun pa, pagpaulan ni gamay. Grab. Botaan. Bagong. Bagungon. Bagungon. Woo! Bagungon. Bagungon ya, bagungon. Asik pa. Ay, kumusta pa? Okay ra? Okay na ito? Oh. Ito ba? Okay. Hindi mo kaya. Ay, sabi ha, kaya para lamin natin yung karon. Para abo doon pa.
Yes. Sa oras? Hey! Oras. Alas 11:40. 6. Alas 11. Alam si 46 mga kabaro. Kaya, hapit na naluto ito ang prito mga kabaro. Ang bagungon. Wow. Amoy masarap din siya mga kabaro. No? Amoy lami. Amoy lami siya mga kabaro. No? Siyempre. Hindi na pwede malami mga kabaro. No? Kaya, piska ito gamay kasi ng good siya good mga kabaro. No? Okay. Mine! Tawagas mama! Aw! Yan mga baro, luto na ito mga putahe mga baro niya. Ako sa pagkaunon sila mga baro. Daghang salamat pagkuyog mga baro. Pagluto sa tuwang suso o lasugid.